Guys, dito kami sa bagong palengke ng Apalit. First time ko pumunta dito. Ito siya. Ayan. Bagong tayong palengke dito sa Apalit, Pampanga. Ito guys. Dito tayo sa mga seafoods. Linis. Parang nasa Manila ka din, no? Ano? Seafoods. Guys. Ayan. Stall ng gulay. First time ko lang pumunta dito. Deta ano? Malambot na siya. Hindi. Nga yun. Natungi mo. Hindi na mo magkuliakan. Ayan o, guys. May mga stall na prutas andun. Bili ako ng baka at saka manok. Pongpong. Ang linis ng palengke. Yung 160 yung chicken. Mabulok kaya ito? Sobra ka nung kabulok ka. O na ano? Punta kami dito. Magkain mo ba? Lokal taan yun. Lokal lang ito. Sige. Guys, to. Ano yung bawang nga pala. Guys, to. Pwede po. Painting na yun. So, mga frozen goods. Ito, ano, pang shabu-shabu. Kita magkanya mo yun eh. Kaya po dinalan. Ano pa? Ilang tomato sauce? Nanya pa ni buy one take one. Ay. Opo, makanya niya po. Lawin kay Papa sa kanya mo. Tomato sauce 1 kilo po yan. Ito. Pork yan. Ang pong kahit price na. Ayan, sa din. Kumana ang price nila sa akin. Yan, hi. Ayan po, magkan. Yeah, ito. Nagaling. At sila kayo sa kanyang price. Ilan toyo? Ati yan. Dati kong ating Dakala. Ati naman ka naman. Kaya tong. Frozen goods. Pamili akong tocino. Crispy fried. Wala na pa pa siya. Ating kaming price out of Prince. Local na retang price. Yun o. Already na pala. Price lang metong. Mga candies. So, itlog.
Itlog. Yan, iba-iba yung size, iba-iba yung presyo. Ito naman tayo sa prutas. Yan. Leo ba? Ilan na pong meto? Ito na kilo. Ayaw mo la? Yan. Sanas, lemon. Ay, may lansonis na. Magkano yung lansonis? Dahil na pong kapit na ka rin. 180 daw. Kapit na niya malating plastic. Ito na ang malating plastic. Talagang 100 na, 90 kapit na eh. Dito. Sa baba, meron pa palang napili na. Ano ko po? Wala. Kaya kalinaw eh. Gulay. Guys, tapos na ako malengke. Okay. Thank you. Pauwi na kami guys. Happy marketing.